Balik to tayo. Ayan. Okay pa. Sampu na yan ha. Dito. Lakad na po, no? Lakad na po? Oo, ito na talaga yan. Thank you, sir. Check lang po yan. Pamilit. Ayun siya. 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 Pamilit na po. 15, 17, 19, 22, Kaya ba? Kaya ba? 27, Sulit po. 28, 30, 31. Hanggang 1 minute. Apo. Saan? 60. Okay, 1 minute. Saan? Yung importante ko yan. Nakakagawa matagal, di ba? Para kasi pag naglakad ka, okay. Ganun ang kailangan nyo. Kailangan matagal kang makakatayo ng matagal. Kaya bilhin nyo ganun. Para balance. Yes. Balance. Bago mag-start ng walk. Kailangan mo lang. Pero, iba yan. Six, 7, 8, 9, 10, 10 pounds, Kaya ito. Apat o dito? Apat na. 4 ounce. Yun ang laki yan. Ano po pala, account niya kasi ito, wala pa. Mag-request ako sa inyo. Isisend ko pala. Oo nga pala. Sa kanya, Okay. Para ma-send ko sa inyo.
Diretso mo. Kapag pinto ka. Relax. Kapag to stop ko ito. Kapag ito relax. Good. Apat na. Bakit? Okay? Kaya ito. Inumin kayo? Isa. Thank you po. Ay, thank you Lord. Ay, thank you po. Hindi siya masyado. Pero kahit pa paano, may effort din eh. Lakad naman. Yung laki niyo po yung importante doon. 90% yung laki niya. Yun ang disadvantage ng isa eh. Nakapalay. Pag dalawa hindi. Wow. Good. Very good. Yeah. Six, seven, eight, Hindi spring, ba? Oh. Relax. one, two, three, four, five, six, seven, 8, 9, 10.
video mo yun. Patawag nila. YouTube. Tatawag sa iyo. Hindi na. Nandakan na, no? May dandan Yeah. steady. Dandan steady. Ang ilang round na ito? Apat ka, kung ano ko yan. Pwede ba kayo sige ba kaya? Kumain na eh. Kasama na ako na kaya. Ano po? Dami na. Bisa? Ya. Dua. Satu dua. Dua. Bisa. Five rounds. Hindi tayo. Pala dito, kaya ganito, kailangan ko sa tubig. Kaya ako, alam ko dito. Yes, also. Bukas. Bukas.
Lang. Ano ba yung hindi yan? Ito ba yung sapa? Push! Lang. What? Okay.